Isang ligtas na araw po sa inyo lahat. In Quezon City, we take pride in our disaster risk reduction and mitigation efforts. The city has invested in the latest and modern equipment, but also in enhancing the skills of our people and responders. The journey of the Quezon City Disaster Risk Reduction Management Office really began with the mayor's instruction to comply with the law that required the creation of an office directly under the Office of the Mayor to operationalize the provisions of the DRRM law. And we complied with the creation of the office. In Quezon City, I am proud to report that our DRRM efforts are inclusive. Lahat tayo ay sama-sama dito, lalo na ang mga kapatid nating PWDs, senior citizens, mga LGBTQ, mga kabataan. Our efforts are also immediate. Maagap tayo sa ating tugon sa kahit anumang sitwasyon. Meron 24-hour hotline 122 para sa lahat ng uri ng emergency. Our efforts are also innovative. Ang mga programa natin ay pinag-aaralan pa ng ibang bansa. Lead agency would be the DRNO, but the implementing arm also as well is yung mga departments and offices natin, which play a major part. Through the leadership of Mayor Bautista, na-strengthen yun. Ang isa pang challenge dito is really partnering with other national government agencies to have interoperability with us. So, dyan yung Bureau of Fire, Quezon City Police District, National Bureau of Investigation, DILGs. Tulong-tulong kami, no? In fact, if you could see our Emergency Operations Center, it is really integrated into one. Here in Quezon City, we take pride that our DRRM practices through the Quezon City Disaster Risk Reduction Management Office has become a paragon of excellence to other local government units. In fact, our counterparts from other developed countries have seen our Emergency Operations Center, and they're now looking up to us on how to replicate some of our best practices. Even our Asian neighbors now partner with us as they set up their own emergency response system. Ang focus namin is to capacitate everybody, capacitate ourselves, no? the residents of course, and enhance our capabilities, no? Pati yung mga vehicles, equipment. So malaking investment po ang ginawa ng Quezon City. Urban development is a combination of good DRRM practices with conservation of natural resources, climate change mitigation, and resiliency that promotes sustainable progress and development while promoting internal and human security. We continue to empower our DRRM programs and our citizens so that there will come a day when we will not fear any natural or man-made disasters that may come our way. We are confident of our preparedness. Our citizens are assured of a proactive government, ready and resilient to cope with any incident. Maraming salamat at mabuhay ang Quezon City. Mahigit 60% ng mga namatay na itala sa Quezon City. We learned lessons in Ondoy. We lost hundreds of lives in Bagong Silangan, and that was a wake-up call for us. It pains us that we lose lives and we've experienced damage to properties, and we don't want that happening again. Make cities and human settlements inclusive, safe, resilient, and sustainable. Our city also strives to achieve a disaster casualty-free status through a multi-stakeholder participation approach in disaster readiness and risk reduction. Our city's Disaster Risk Reduction Management Office houses a state-of-the-art operations center and emergency response vehicles and ambulances that can immediately respond to emergencies and critical situations.
based on the instruction of Mayor Herbert Bautista that the DRM program should be first, immediate, meaning we should provide quick response as fast as we can. Once you dial 122, mas mabilis po namin matutugunan ang concern ng bawat residente ng Quezon City. We have to involve everybody. That's why we have it, the DRRM as inclusive. Kasama natin ang mga vulnerable sectors, LGBTQ, person with disability, senior citizens, women, children, to make sure that their voice is heard. We have to be innovative. Innovative in a sense that we should partner with the technical experts, like the academe, the non-government organization, private sectors, and other technical experts that help us in improving our DRRM system towards resiliency. Each and every peso and centavo is accounted for in all the procurement of the office of the city, whether it be in the procurement of equipment, the procurement of training facilities, training opportunities for our employees, our workers, even our barangay officials and other stakeholders who have been part of our series of trainings. These are all the investments that we've spent properly, and we can confidently say that every centavo is worth it. Yun naman ang importante doon, yung bago mangyari, habang nangyayari at pagkatapos mangyari, dapat matugunan natin lahat ng yan by using technology. Quezon City has become a paragon of excellence to other local government units, winning the coveted Gawad Kalasag Award 3 years in a row, as well as receiving recognitions in interest to replicate our practices from developed countries and our Asian neighbors alike. What we want the public to know and realize is that we are doing all this in the name of public service and for everyone's safety. Ang gusto namin sa Quezon City, ligtas ang lahat at makakabangon muli matapos ang kahit anumang disaster. We should also strive to become an inspiration for other cities to replicate, scale, and more importantly, coordinate and cooperate across city and country boundaries with the common goal of that is habitable and sustainable for the generation. This is the story of the lives and loves of friends and family in the place where they choose to be. There's a very special place for me with friends and all of my family. Our base, our own, our place, our home. It's where our past are deeply rooted. A brighter future anticipated. It's where I lay my hat for work, for play, and all the things I love to do. It's just you and me and my QC. You and me and my QC. All my friends and family. You and me and my QC. This is where I build my life. I feel so great, feel so alive. In our base, our own, our place, our home. It's where our past are deeply rooted. A brighter future
QC. All my friends and family, you and me and our QC. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. It's just you and me and our QC. You and me and our QC. All my friends and family, you and me and our QC. It's just you and me and our QC. You and me and our QC. All my friends and family, you and me and our QC. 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 Mahal naming Panginoon, May likha ng buong sangkatauhan. Kami po ay nagpapasalamat sa inyong paggabay sa amin. at sa patuloy na pagkalinga sa aming mga natutulungan. Alam po namin na hindi namin ito magagawa nang wala kayo sa aming buhay. Kaya patuloy ang aming dasal na bigyan niyo kami ng maliwanag na pag-iisip at tibay ng pananampalataya sa inyo. Gawin po kami mga instrumento ng iyong pag-ibig. Para maramdaman ng karamihan ang pagmamahal mo. Matutunan nawa namin magpasalamat sa lahat ng mga biyayang aming tinatanggap. At maging mabuting halimbawa sa aming nasasakupan. Mapanatili nawa naming malinis ang kapaligiran. At matutunang bahalagaan ang kalikasan. Bigyan mo po kami ng sapat na pangunawa para lalo pa naming maipatubad ang mga batas na dapat sundin. Mapanatili nawa naming malusog ang aming pangangatawan. Dahil dito kami kumukuha ng lakas. Sa bawat araw na lumipas. Bigyan niyo po kami ng lakas ng loob. Lalo na sa mga oras na kinakailangan ang aming pagtulong sa aming kapwa. Mapaigting panawa namin ang pagkalinga sa aming mga kapatid. Lalo't higit sa oras ng mga sakuna at kalamidad. At higit sa lahat, itinataas namin sa inyo ang mga taong nagtatanggol at nagpapatupad ng batas. Na lalo pa silang maging masigasig sa kanilang misyon. Na maipadama sa lahat na sila ay ligtas sa kahit anumang oras. Itinataas namin ang aming lungsod sa inyong mga kamay. Kayo lang ang aming Panginoon at Hari magpakailanman. Ang liwanag na gumagabay sa amin tuwina. At ang inspirasyon na nagbibigay lakas sa amin. Kami po ay nagkakaisa sa pagsisilbi sa bayan. Sa ilalim ng inyong mapagpalang kamay, magpakailanman. Amen.
Magandang araw, Quezon City. Ako si Lala Alvarado ng Quezon City Public Affairs and Information Services Department na maghahatid sa inyo ng isang oras na makabuluhang talakayan. Ito ang Hatol ng Bayan, ang programang hatid ng Quezon City Public Affairs and Information Services Department na kikilala at kikilati sa mga susunod na leader ng ating lungsod. Ang panaunihin natin ngayong umaga ay dating konsehal at kasalukuyang congressman ng unang distrito, Deputy Majority Leader ng House of Representatives, mahigit 3 dekada ng Catholic Charismatic Preacher, at kung mahahalal, nais niyang tutukan ang pagpapaunlad sa healthcare program ng lungsod. Quezon City, kilalanin natin si Congressman Vincent Bingbong Crisologo, kumakandidatong mayor sa lungsod, Quezon. Welcome po sa Hatol ng Bayan. Maraming salamat, Lala, at magandang umaga po sa inyo lahat na nakikinig dito sa Hatol ng Bayan. Kamusta naman po kayo, Sir Bingbong? Mabuti naman, umiitim lang. Dahil napaka-busy niyo po. Oo, lumiitim at saka pumapaus ang boses. Yan. Sir, bago po kayo pumasok sa politika, ano po ang ating pinagkakabalan? Well, bago pumasok sa politika, well, ever since sa politika kami dahil my father was a congressman for 20 years sa probinsya namin sa Ilocos Sur. Hanggang siya ay nabaril sa aming simbahan. My mother was a governor for 8 years. So since I was young, yun nasa politika na kami, public service na ang pinalakihan ko. Kumbaga nasa puso niyo na po ba ang public service? At hindi lang yon. Of course, nabilanggo ako ng 8 years for a crime which was blamed on me. No? And nabigyan ako ng absolute pardon. Tapos, I formed a Catholic Charismatic Community in the Love Frank Catholic Charismatic Community. And for several years, around 12 years, I went around the country, abroad, sharing the Word of God. Until the Lord gave me a calling, nagkandidato akong konsyal sa distrito ko. I won twice. And then, nagkandidato akong congressman, I won 3 times. Nagpahinga ako. And on my 3rd term, anak ko naman si Onyx na nalong konsyal rin. So, after 3 years na nagpahinga ako, kandidato dito congressman, tinalo ko yung nakaupo na congressman sa aming distrito. Sir, kayo po ay tubong Ilocos Sur, sa Vegan po. Yes, that's Paano right. po kayo napadpad dito sa Quezon City? I've been staying in Quezon City since 1915. I was born 1947 in Ilocos Sur. Pero doon na ako pinanganak, pero my parents stayed here in Quezon City. Since 1950, may bahay kami dyan sa likod ng Fisher Mall. Dating Pantrangco, yan, yes, 1950 pa kami dyan. Sir, kayo po ay ang founder ng Love Catholic Charismatic Community. Yes, yes. Sir, ano po ba ito? Ano po ba yung well, it's a community. It's a community composed of Christians actually sharing the Word of God through the Catholic Life in the Spirit Seminar, yung born again ng Simbang Katoliko. We have branches now in Hong Kong, in Spain, in Taiwan, in the United States of America, in Italy. Dami na, no? Paano po ba yung nagsimula, sir? Paano po ito nagsimula yan nung kalalabas ko sa Bilaguan. Tinawagan ako ng mga born again, nagtestify ako how good was the Lord in my life, no? And so, after that, nag-form na ako ng parang ministry, may music ministry kami. And then, we form a community. Now, it's a very big community. It's a big community and a quiet community. Hanggang ngayon po, active pa rin po. Meron kaming, our main prayer meetings ay doon sa Christ the King sa E. Rodriguez. Every Friday doon, no? But we go on an outreach every weekend. Yun ang main namin concern is to bring people closer to the Lord through the Catholic Life in the Spirit Seminar. So, we have chapters in Davao, Cebu, here in Luzon, in Pangasinan, in Tarlac, may mga chapters. Bali, hindi lang sa Quezon City, pati internet sa ibang bansa. Meron kami sa ibang bansa. At dito sa Philippines, meron rin kami sa iba-ibang lugar. Sir, nakatulong po ba yung pagiging, miyembro nyo yan, pagiging preacher nyo po sa pag-desisyon nyo po sa
public service po. Well, oo, kasi alam mo, if you read the Bible says, as long as you did it to the least of one of my brethren, you did it for me. Alam mo, I felt na ang calling ko was public service since pinanganak ako, congressman na father ko, no? Kaya sabi ko, dun sa community namin may magpapatulong sa akin. So tutulungan ko, naghahanap ako ng congressman na kaibigan ko, naghahanap ako ng konsehal na kaibigan ko, bakit hindi pa ako? Sabi ko gano'n. That is why when I won, I was able to help more mga the least of the brethren of the Lord. Ang liwanag naman sa Bible. As long as you did it to the least of one of my brethren, you did it for me. So, mas madami ko natutulungan as a councilor, as a congressman, and I'm sure if I win as a mayor, mas madami akong matutulungan. Nabanggit niyo po na kayo po ay kabilang sa, ang pamilya niyo po ay malaki ang background sa politika sa Ilocos Sur. Ang iyong ama po ay naging congressman at ang iyong ina ay naging governor po. Ng 8 years, yes. Ano po yung katangian na nadala nyo mula sa kanila? Ano po yung tinuturo nila sa inyo pagdating sa public service? Well, dapat tinutulungan mo ang tao. One thing I learned from my father is pagka may lumalapit sa kanya na tao, talagang pinapollow up niya. Kunyari, may appointment, no? Ipapa-appoint sa isang pwesto, talagang sinasamahan niya yung tao. Kundi kaya merong may nangangailangan ng ospital, talagang sinasamahan niya, pinupuntahan niya, tinatawagan niya yung ospital. Kasi wala naman mawawala, wala naman pera involved, no? Konting panahon lang. At ngayon po, yung anak niyo naman po, pumasok na sa politika. Well, 3-term councilor, si Councilor Onyx, no? And he's running now for congressman doon sa aking distrito to replace me. Ano naman po yung naituturo natin sa kanya, sir? Well, yun, sincerity in public service. Ano ang importante dyan? First, important rin yung services like, for example, yung mga roads, yung mga buildings, yung mga basketball court, no? Pero most important is yung personal service. Pagka pumunta sa iyo yung tao, asikasuhin mo. Kayo po ba yung parang kapag nilapitan as in personal nyo? Yes. Inaasikaso ko talaga kasi a little time lang naman yung kailangan yun. Kunyari, meron hindi makalabas sa ospital dahil may utang. Diba? So tatawagan mo lang naman At yung direktor, pwede ba direktor? Kawawa naman yung tao, ganyan. So pinapalabas naman nila kung ang nakikiusap, congressman. Sir, isa rin po na kilala kayo yung pumupunta po kayo sa lamay, nakikiramay po kayo. Paano po ba nagsimula yung ganun, sir? Well, alam mo, in the province kasi, when my father was a congressman, hindi kailangan punta sa lamay. Kasi doon, pagka pumunta ang daddy ko sa isang barangay, nandito si congressman, pumunta raw kayo. Big deal sa kanila sa probinsya. Big time. Nandun yung congressman. Talagang importante sa kanila. Dito sa Manila, pumunta ka sa barangay, tawagin mo yung mga tao, nandun si congressman. Who cares? Diba? Dahil masyado independent ang mga taga-Manila. That's why, the only way to consult them, to know their problem is, kailangan bumababa ka. But, pag bumaba ka at magpatawag ka ng tao, wala naman silang pakialam dahil who cares kung nandiyan yung congressman. So the best is on occasions, like for example, sa lamay, nandun sila, yan. Nakakakwento mo yung mga tao. Sa birthday, sa fiesta, nakakakwento mo yung mga tao. That's why I made it a point to be present as much as possible sa lahat ng lamay. Kailan po ba yung nagsimula, sir? Nung konsehal pa ako. Konsehal pa po kayo? Konsehal pa lang ako. Nag-umpisa na hanggang ngayon pong congressman na kayo? Hanggang ngayon, yeah. Hanggang even before the elections, before the campaign period, araw-araw, pati sa ibang distrito na pumupunta ako. Ngayon, sir, na-busy kayo sa kampanya. Nakakapunta pa rin po ba? Hindi na, nagpapapunta ako ng tao ngayon to represent me, but I plan to continue it after the campaign period. Sir, ano naman po yung nagtulak sa inyo para tumakbo bilang alkalde ng Lungsod? Bakit po kayo tumatakbo mayor ng Quezon City? Well, nakita ko na, when I was appointed
as the president of the PDP Laban sa buong Quezon City, I had to go around Quezon City para alam ko kung anong katayuan ng lungsod. Para meron akong i-report sa partido namin dahil in-appoint nila ang presidente. And I was disappointed in what I saw. I saw na napag-iiwanan na tayo ng mga katabing lungsod, and the services that our people are supposed to receive are not being received by the people in which, in other cities, natatanggap nila. Madami nagawa rin, no? For example, sa infrastructure, wala namang problema, di ba? But you know, when you budget, dapat equal ang budget ninyo. And nag-concentrate sa infrastructure, napabayaan, for example, Caloocan City, 5 billion lang. Unang puhunan, Oo. ganun po ang gusto natin. Huwag lang mag-exceed ng 100,000. Ibigay namin lahat yun. Magtinda ka na. Every day, may pupuntahin sa'yo. Alas 6, alas 7 yun. Titignan yung sales mo. Nakabenta ka ng 4,000. Yung 10%, 400, pwede mo nang i-savings mo. Kasi may monthly ka na binabayaran sa sityon. Yung 3,600, kailangan ibili mo ng paninda ulit. Yun, para ma-enroll mo. The following day, pagpunta ng inspector ulit, kailangan may resibo ko ng 3,600 na naibili mo talaga para sa puhunan mo, para sa paninda mo. So pagka gano'n ang gawin natin, madami tayong matutulungan na mahihirap. Kasi, alam mo dyan, ang mga tao ngayon, mga tindahan sa tabi-tabi nila, nangungutang sila sa 5-6, sa Bombay. Ang bigat nun. Alam mo bang interest ng 5-6, 200, 300 every day? Samantalang ang yaman-yaman na nunsod kaya so ba't din natin gamitin para umunlad ang mga mamamayan, mga nakatira dito? Sir, ano naman po yung edge nyo sa ibang kumakandidatong mayor sa ating Well, unang-una, I'm a graduate I studied in La Salle University. Graduate ako ng AB Political Science, ng MBA. Ang katunggali ko, yung incumbent vice mayor, graduate yata ng archaeologist. Archaeologist ba yun? Yung tinitingin ng mga buto-buto, kung anong taon yun. So, at ako, since I was young up to now, I've always been in public service. So I've always been in public service dahil ang father ko si congressman. Ang mga katunggali ko,
Well, pinakamalapit siguro would be 9 years na Vice Mayor si yung katunggali ko, pero wala naman siya nakalaban nung 9 years yung bigyan. So that would be my experience, education. And before this, no? Kasi narinig ko, ano raw alam ko sa management. Alam mo, before this, when I was only 22 years old, I managed our drying plant. And we had 20,000 workers. So I managed 20,000 workers. That was for 3 years ako doon. I was the President and General Manager of the Farmers of the North Tobago Corporation. Ang dami namin empleyado. So, I'm well-versed in the executive function. Yan, sir. Ang iba pa pong programa ni Sir Bingbong, i-discuss natin sa ating pagbabalik. Huwag po kayong aalis at magbabalik po ang Hatol ng Bayan. Yung magiging tapat sa tungkulin nila. Dapat hindi lang puro salita, ginagawa rin ang kanilang tungkulin. Mapagkakatiwalaan at may magagawa sa bayan. Buang loob at higit sa lahat, walang korupsyon. May isang salita, hindi puro atrasabante, diretso gawa. Balik pa rin po tayo dito sa Hatol ng Bayan at kasama pa rin po natin si Congressman Bingbong Crisologo na tumatakbo bilang mayor ng Lungsod, Quezon. Sa bahaging ito, lubos pa natin siyang kikilalanin at kikilatisin. Sir, 18 taon po kayo bilang mambabata sa Kongreso po at sa Quezon City Council. Ano po yung hindi nyo malilimutang achievement bilang isang mambabatas? Well, for example, dito sa Quezon City Council, dalawa yung nagawa kong ordinansa. Una, yung tatlo pala. Una, yung ang security guard at security agency
should secure a permit from the mayor's office and from the business permit, no? Dati wala kasi, kaya kung may complaint tayo sa gwardiya, mga security guard sa krami tayo pumupunta dahil walang jurisdiction ng Quezon City. With that ordinance, may jurisdiction na ang Quezon City government. All we have to do is cancel the permit of the guards or the security agency. Pangalawa na nagawa kong ordinansa dito, when I was a councilor, pangalawa, tatlo yan lahat ng nagawa kong ordinansa. No? So, yung tricycle. Dati, for a mere violation ng tricycle, kukunin dito sa City Hall. Ngayon, ginawa ko, linimitaan ko lang ng 3. Hindi nila, kung violation lang ng traffic, reckless driving, hindi nila pwedeng kunin. Ang pwede lang kunin kung walang prangkisa, kung involved sa aksidente at involved sa kaso. Yun lang. So, tapos, meron pa akong isang napasa dito sa konseho. Sa ano naman po? Sa Kongreso? Sa Kongreso naman, nagsalang ako ng free education bill. No? Nandun sa Kongreso, nakasalang yun. At saka, nagsalang rin ako ng yung helmet ng motorcycle. Okay. Dapat may plate number na yun. Dapat may plate number na para madaling ma-identify. Dahil, di ba, ang problema natin yung riding in tandem. Di ba, hindi ma-identify. Ialagay lang yung helmet. Bali, para po mas madali. Mas madali kung may plate number. Yung ma-manage rin, parang kotse na. Ma-manage rin ng LTO. Parang kotse na naka-register lahat ng helmet. Kaya you have to take care of your helmet. Nag-file rin ako ng ganong batas. Sir, nabanggit niyo po sa ilang panayam na ang unang-una niyo pong gustong gawin sa Quezon City ay ipaunlarin yung healthcare program natin. Ano po ba yung nais niyong isulong sa... Well, for example, plano ko, magtatabi muna ako ng 1 billion, no, for the healthcare program. Sa Makati kasi, ang healthcare program nila is yellow card, ang tawag nila. Actually, hindi yellow card. Yellow card na ang kulay. Pero yun, ATM card yun. Lahat ng mga taga Makati taga roon, may ATM card sila. At pagka may sakit ka, all you have to do is punta ka sa doktor, nakuha mo reseta, punta ka na sa social services ng City Hall ng Makati, may presyo na lahat sila doon. Tapos, pagka nakita nila mga 3,500, ang mga 3,500, kukunin nila niya yung card mo, yung ATM card mo, papasok nila doon sa makina, kakargahan nila ng 3,500. Pagpunta mo sa butika, i-withdraw nila yung 3,500 doon sa ATM card mo. So, ganun lang, ipukunin mo na yung gamot. Ganun kasimple. Ganun po ang gusto nating i-adapt dito sa Quezon City. Pero hindi, ayoko ng yellow card, ayoko ng dilaw. Ano bang kulay po ba? Blue card na lang. Blue card na lang po ang itatawag. Dito naman po, anong nakarang linggo, ayaw kasi ng balingbing. Kaya blue na lang po. Kaya blue. Noong nakarang linggo po, nakaramdam tayo ng pagyanig, di ba po? Dumindol po. Tapos nung mga nakaraang buwan, kabi-kabila po yung sunog. Ano po ba yung gusto nyong programa para sa disaster mitigation? Para po maiwasan yung mga ganitong klaseng sakuna? Well, siguro we have to have more drills on preparedness on different occasions. Hindi lang earthquake, hindi lang fire, hindi lang flood, no? Siguro we have to be prepared also even for our health. No, minsan, di ba, may dumarating na parang mga sakit na biglaan. So we have to be prepared for that. And siguro we have to bring it down to the barangay level. Para, minsan kasi iba-ibang effect. Pag nag-earthquake, ibang effect dito, ibang effect doon. So, let's bring it down to the barangay level para matuto na whatever ang sakuna na darating, matuto tayo how to face it in the barangay level. Sa mga kabataan at kababaihan naman po, ano po yung gusto nating programa para sa kanila? Well, sa kabataan is the sports program.
I had a sports program, no, for the young ones. Na we will be scheduling tournaments for them. Hindi lang yun, Jaja, katulad noon, na out of context nila ako. Gusto ko maglagay ng auditorium dyan sa Quezon City Memorial. Kasi even in the original plan of Manuel L. Quezon sa Batas 333, number was 333, nakalagay doon kailangan ng auditorium. Actually, meron ng basketball court doon, dalawa pa nga eh. Nakita ko. Pero all you have to do is cover it. Kasi ngayon, ang takip, lang tolda lang. All you have to do is cover it, i-aircon mo, ikahoy mo yung laruan, that's the auditorium. So I don't know. Itong mga katunggali ko, lahat pinupunan nila. Sa mga kababaihan naman po? Well, sa mga kababayan, of course, it's their health, no? And their rights, yan ang tatalakayan natin. As we come to it, if and when I'll be elected, then tatalakayan natin. Sir, ano naman po yung masasabi natin sa fair market value po, yung pagtataas po nun? Ayun, yung sinasabi ng mga katunggali ko na ang fair market value, itataas raw yung value ng lupa. No? Di para benta nila, tataas ang value, pero hindi yun eh. Pag tinaas mo yung fair market value, natural tataas yun, babayaran mong amilyar. So, pagka tinaasan yung bayad na amilyar, natural, yung nagpapaupa ngayon, tataasan rin nila yung upa. So kung umuupa ka, tataas yung bayad mo sa upa. So kung ikaw isang tindahan o grocery store, tumaas yung upa mo, itataas mo rin yung goods. So lahat yun, babaksak doon sa ultimate consumer. Hindi lang yun. Sa SP 2556, ang sinabi ng katunggali namin, dahil raw sa kinon lang atensyon ng gobyerno, ng local government, Department of Local Government, na they have to raise fair market value, walang problema. Pero rinaise nila pati basic unit construction cost for buildings. So, sinama nila in page 77, properties fully occupied by informal settlers shall be already taxed. Yung bahay na nakatayo doon, kahit hindi na kanilang bahay. Kaya pagka ito ma-effect, itong 2556, pati informal settlers, yung bahay na nila, tataksan na at depende na kung anong class sila. Yung page 79, nakalagay buildings of wood construction, nipa house, dito buildings of masonry, nakakategorize na. At ang masakit nito, pati simbahan, any renovation sa simbahan, tataksan nila. Page 80, number 8, Cathedral, Church, and Chapel, tataksan na nila. Lahat na lang. Hindi na nga maramdaman yung 19 billion na budget ng Quezon City ng mga taong bayan. Tapos mapahirapan pa nila. At ang masakit nito, kasi December 2016 nila ginawa itong batas na ito. For the record, my son, who is a councilor, did not sign it. He objected against it. Pero siyempre, mag-isa siya, natalo, no? So, pumasa ito. At ang dami, nandito. Pwede i-google to. Yung Ordinance 2556, makikita nyo kung sino yung mga konsehal na pumirma dito sa lugar na ito, sa ordinance na ito. Masakit ngayon ito na TRO ito sa Supreme Court noong December ng pinahan nila. Ginawa ito ordinance sa December 2016. Kasi akala nila wala silang kalaban itong 2019. Kaya they did not care ang reaction, what the reaction of the people will be. TRO ngayon ng mga homeowners, OWA, mga mayayaman na subdivision na apektado sila. Natalo ng TRO. So, last October, sabi ng Supreme Court, tuloy na yan. Ang ginawa ngayon ng City Council, pinospone nila yung implementation itong 2556.
Ba't nila pinuspone? Kasi raw, ang tingin namin dahil eleksyon. At pag-aaralan raw nila ulit. So it means to say na ang City Council, headed by the Vice Mayor, Joy Belmonte, nagpasa sila ng ordinance, hindi nila pinag-aralan. Now because may eleksyon. Now because madaming nag-o-object, pag-aaralan na nila. So, anong klase? Basta, hindi nga makapag-desisyon kung may pasok o wala sa eskwelahan. Lalo na siguro sa malalaking bagay katulad nito. Sir, dumako naman po tayo dito sa kung kayo po ay mahahalal na mayor, ano po yung mga pagbabago o nais nyo i-improve sa pamamalakad sa executive department? Well, for example, na para sa mga businessmen, sa mga buildings, doon lahat no, sa aking programa. Ito, nandito, which I'm giving out every day. Pagka nag-house to house kami, ito, nandito. Nandito. So, ang kwan ko is, for example, sa mga businessman, when they apply for a business permit or when they apply for a building permit, our BPLO and our engineering will only be given 10 days to act. After 10 days, if they do not act, I will be posting around City Hall that they should go to the mayor's office. Mayor's office na magpa-follow up sa business permit para malaman kung ano ang nangyayari. Bakit hindi na-i-issue ang kaagad. Dapat before 10 days, the business permit should be issued. Kung hindi ma-issue, there's something wrong and the mayor's office would like to know what's wrong with it. In other words, the mayor's office will be helping out the businessmen and the owners of the building solve their problems kung hindi sila nakakuha ng mga business permit. Sir, sa mga informal settlers naman po, ano po yung gusto nating programa para sa kanila? Well, I will avoid as much as possible demolitions. Because, these are still people with children, may damdamin, may puso pa rin sila. But if in case demolitions are needed, then I will strictly implement the law of President Duterte. No relocation, no demolition. In other words, I will see to it personally na ang relocation should be really a relocation. When you relocate an informal settler, ibig sabihin kung anong meron siya sa pinanggalingan niya, dapat meron rin sa pupuntahan niya. Kasi ang magbabago lang is the location. Relocation. Pero kung i-relocate nila sa bundok ng tralala, walang tubig, walang kuryente, walang paaralan, walang market, hindi naman ako papayag. Bali magkakaroon pa rin po tayo ng in-city relocation po. Meron din, oo. In-city hindi, lalo na yung mga private kung i-relocate nila. That's why I plan to talk with the judges to implement before they order any demolition. They should see to it that the judges should see to it that there must be real relocation for those in the informal settlers. And I plan the city to help in if ever there will be magpapadala ako ng mga truck, mga gamit. But as much as possible, we would like to avoid demolitions. Paano naman po makakasiguro yung mga residente ng Quezon City na matutupad nyo po ang mga lahat ng pinapangako natin ngayong kampanya? Well, that is a risk on the part of the voters, di ba? That's my plan. And of course, I will be trying my best na tuparin ang mga programa ko because that is my promise to the people. If they elect me as mayor of Quezon City, I will try my best to fulfill all my promises. And even if it is not my promise, kung nakikita ko nakabutihan ng ating lungsod, gagawin ko po at hindi ko pinangako. Sir, alam naman po natin na hindi na po tayo bumabata. Ganyan po. Yeah. Ano pa po ba ang goals ng isang Bingbong Crisologo? Well, I'm 71 years old. Pero awa ng Diyos,
wala naman akong maintenance medicine, wala akong high blood, wala akong arthritis, wala akong diabetes. I'm still healthy, very healthy. That's why when I go to church every Sunday, pagka ako po'y nagdadasal, sabi ko sa Diyos, salamat Lord sa magandang kalusugan ko. Siguro, kaya mo ko binigyan ng magandang kalusugan para maglingkod, hindi lang sa unang distrito ng Quezon City, kundi kaya sa buong Quezon City bilang mayor ng Lungsod Quezon. Ano po ba ang vision natin para sa Quezon City? Well, right now, I want Quezon City to be the premier city of Metro Manila. Ngayon, talo tayo ng Makati. Talo tayo ng Manila. No? Quezon City is the biggest, pinakamalaking lungsod po in terms of land, in terms of population, and in terms of financing, money. So we should be the premier city. And I intend to put Quezon City back to the premiership of the Metro Manila cities. Abangan po sa ating pagbabalik, sasagutin ni Congressman Bingbong Crisologo ang mga tanong mula sa ating netizens at followers ng Quezon City Public Affairs. Huwag po kayong aalis at magbabalik po ang Hatol ng Bayan. Since 2015, Quezon City has been a strategic partner of the United Nations Women Safe Cities Global Initiative program. We have committed to develop and implement comprehensive laws and policies to prevent and respond to sexual harassment in public spaces. Quezon City is the first city to pass a legislation protecting the rights of women and girls in public spaces. This legislation was the first in the Philippines to address the safety and rights of women outside their homes. Since the signing of the law, we have prosecuted 2 police officers and 1 garbage collector. This goes to show that the city will not condone the offensive acts of men against women and girls. In March 2016, Quezon City launched 1,000 sky lanterns to commemorate the start of the campaign, Quezon City Lighting the Way to Safe Cities. Quezon City believes that the safety of women and girls is our priority. Women should be part of our constructive population. If women are more confident of their streets and aware of their rights, then they will be more than willing to contribute to society. Secondly, the city identified that inadequate illumination of streets tend to encourage crime and equally increase the chance of public space sexual harassment. Hence, we decided to retrofit and rehabilitate existing lampposts, hitting 2 birds with 1 stone, lessening our carbon footprint and providing safer and better illuminated streets. There have been various efforts in information dissemination and awareness campaigns. Since the inception of the program, the Quezon City Gender and Development Council conducted various gender sensitivity trainings for various government and community-based stakeholders. To increase awareness of the Safe Cities program, we tapped various institutions within the city to help spread the message that magastos mambastos sa Quezon City. It will cost you if you are rude in Quezon City. The production of bus stickers have been completed. 50 buses traverse the major thoroughfares not only of the city but the national capital region. Lastly, there have been coordinating efforts between the city and its malls to insert our campaign materials in movie houses and theater halls. These activities were charged to their corporate social responsibility. I envision that Quezon City, through our hard work, strong political will, and the proactive attitude of the people, would be the benchmark of safe cities and safe public spaces for women and girls
throughout the Asia-Pacific region. Yung magiging tapat sa tungkulin nila, Dapat hindi lang puro salita, ginagawa rin ang kanilang tungkulin. Mapagkakatiwalaan at may magagawa sa bayan. Buang loob at higit sa lahat, walang korupsyon. May isang salita, hindi puro atras abante, diretso gawa. We're back. Live pa rin po tayo dito sa Hatol ng Bayan, ang programang nagpapakilala at kumikilati sa mga susunod na leader ng Quezon City. Sa punto pong ito, sasagutin na ni Congressman Bingbong Crisologo ang mga katanungan ng ating mga netizens sa Facebook. Sir, mula po kay John Paul sa Facebook, paano nyo po papamahalaan ang Quezon City kung sakali na hindi ang katandem ninyong si Jopet Season ang mananalong Vice Mayor? Well, we will have to work together because we will be following the will of the people. But I believe that ang ating mga mamamayan sa Lungsod Quezon ay pag-iaalal nila ang mayor sa vice mayor na sabay. Kaya nga, I think that meron parang sa konstitusyon ngayon na parang sa Amerika, ang presidente at sa vice president dapat magka-tandem. The president is elected. Kung sino yun, vice president niya, siya. So, ganun din dapat sa mayor. But anyway, sa tanong mo, natural, we will have to work with whoever will win. Kahit sino po? Kahit sino. Mula po rin po, tanong po mula kay Lydel Tito, mayroon po ba kayong programa para sa mga kabataan? Meron. Unang-una, yung sports program natin, nandito sa leaflet ko. Yan, ito. Andiyan, kung nakakatanggap kayo, itong leaflet kong ganito na two pages ito. No? Nakikita nyo sa loob. Pangalawa, yung free uniforms ng mga bata, free books, free shoes, no? Kung ibibigay natin kung galing sa ating lungsod. Those are my programs para sa ating mga kabataan. Sir, pwede po bang paki-elaborate pa po itong ating sports program? Well, for example, ang plano ko sa ating sports program is we have 142 barangays. We want to have not only basketball, but softball, baseball, lahat. But we will come to that later on. Kasi, siyempre, maglalagay tayo ng sports director program na siya talagang maala. In Manila, meron silang sports development program, no? Maglalagay rin tayo ng sports development program. Mula naman po kay Celso Jojo Santos Jr. Buti na lang may Bingbong. Salamat, Celso. Thank you very much, Celso. Mula naman po kay Paulo Enterino, ulit po sa Facebook. Anong aksyon ang maaari niyong gawin sa mga motel na ang lokasyon ay malapit sa mga paaralan? Well, alam mo sa totoo, wala akong alam sa Quezon City na motel, but we will investigate that, Paulo. Titignan ko talaga, pagbaba ko, pagkatapos magpapatanong-tanong ako, and then I'll make a plan for that, para sa'yo.
Ano yun, sir? Diretso po ba pasara yun o... Well, we will have to investigate, then we'll have to make a law na bawal ang para casino, bawal within a certain area, no? Within a certain area from the church or from the schools. So siguro gagawa tayo ng isang batas na ganon para mapagbawalan. Ayon naman po kay John Kevin de la Cruz Dumol sa Facebook po, yes to Bingbong. Thank you very much, John. Thank you. Salamat sa suporta mo. Tanong po ulit mula kay Albert Valera. Paano nyo susolusyonan o iibsan na ang problema sa illegal na droga? Oh, yun. That's where I see na isa pang where the city failed. Alam mo, ang illegal na droga fell under CADAC, the Vice Mayor's office, is the one handling it, Vice Mayor Joy Belmonte. And it failed miserably. And when President Duterte took over the presidency, nung lumabas na, Quezon City had the biggest number of drugs. Drug addicts, drug pushers. Talaga din naman na napabayaan ang problema sa drugs dito sa ating lungsod. And yet, ang laki-laki ng budget ng CADAC or City Anti-Drug Administration, no? Yung CADAC, ang laki-laki ng budget, wala nangyari. O meron rehabilitation, pero hanggang doon na lang. Wala, dapat prevention ang importante sa programa. Kung kayo po ba, sir, ano po yung gagawin Siguro, ang gagawin ko ngayon dyan is I plan to put up secret agents in each barangay. Walang ginagawa kundi nagre-report lang. Hindi namin i-dispose ang kanyang pangalan tungkol sa drugs para hindi ma-endanger yung buhay ng tao. Maring matanda, maring bata. No, siguro I'll be putting out around 20 people, informants, no, na wala nakakaalam dito lang sa City Hall para matiktikan namin kung saan yung drugs. At siyempre, i-verify muna namin kung tama yung informasyon o hindi. At kung tama, then we will let the police act on it. Or siguro, task force pa ang mag-a-action against the people kung positive yung report na binigay sa amin. Mula naman po kay Joy Bretana, bagong pag-asa ka namin. Salamat. Joy? Joy ba? po. Thank you, Joy. Mula naman po kay Ace Valerio, tanong rin po, anong masasabi niyo po sa pinapatayong casino dito sa Quezon City? Again, doon, hindi na naman na-consulta yan. Ang dami nilang batas sa ginawa dito sa City Council, headed by Vice Mayor Joy Belmonte. Hindi nila kinukonsult. They did not even consult the congressman. Yun lalagyan ng casino. It's in my district. I was never consulted. I was never invited to any consultation by the City Council. And yet, I represent my district in Congress. They just granted no objection na hindi man lamang pinablik hearing. Mga simbahan, wala. See? So, yun ang mahirap sa kanila. And that is a requirement. When you pass laws, it's a requirement. Especially if it affects the public, there must be a public hearing in which the representative of the district should always be invited. Sir, salamat po sa mga nagtanong at nag-comment sa ating Facebook. Dumako naman po tayo sa ating Fast Talk, Sir Bingbong. Ang isang tanong, isang sagot. Ready na po ba kayo? Ready. Kung maihahambing sa isang putahe ang Quezon City, ano ito? Well, siguro barbecue na panis. Bakit po? Kasi madaming pagkukulang. Masarap rin, no? Kaya lang, medyo panis ng konti. Best place in Quezon City? Best place, dito sa, siguro sa, madami eh. Dahil best place in Quezon City. Pero saan po kayo madalas, sir? Namamasyal? Ako? O hindi kasi umiikot. Yan na lang siguro sa SM. Kung may superpowers ka, ano ito at bakit? Kung may superpowers ako, ang gusto ko yung X-ray vision. Bakit po? Para nakikita ko lahat yung mga krimen. No? Para matigilan natin yung kalokohan.
Who or what is Bingbong Crisologo's greatest enemy? Ano? Who or what is Bingbong Crisologo's greatest enemy? Well, ang matindi na kalaban ko, well, siguro kung minsan, yung reaction ko sa mga incidents. Ano ang sakit ng gobyerno na dapat nang hanapan ng lunas? Well, it's always corruption. It's always corruption. Yun ang sakit. Sir, describe yourself in one word. Ako, sincere Sincere. in serving the people. One thing that Bingbong Crisologo is not good at. Controlling my temper. I'm not good. Dito naman po, yes or no naman po. Medical marijuana, yes or no? Yes. Drug test sa mga estudyante. Ano? Drug test po sa mga estudyante. No. Federalism. Yes. Pagtataas ng fair market value sa lungsod. No. Ano naman po ang inyong motto in life? I'm more than life. Serve the people to the best of your ability. Ngayon naman po ay bibigyan namin kayo ng 1 minuto upang kumbinsihin ang mga taga Quezon City kung bakit kayo ang karapat-dapat na maging susunod ng mayor ng ating lungsod. Maraming salamat po at magandang umaga po sa inyo lahat. Palagay ko po ay sa tagal ng paglilingkod ko po dito sa ating lungsod, ay nais ko lang talagang ibigay yung dapat na maibigay sa ating mga taga Quezon City. Gusto ko ibalik po ang premiership ng ating lungsod Quezon kung saan dapat tayo nangingibabaw. Dapat pagka sinabing taga Quezon City ka, isang karangalan po sa pamamagitan ng public service, sa pamamagitan ng health, sa pamamagitan ng droga. Dapat kinikilala tayo na tayo ay drug-free. Kinikilala tayo katulad ng mga atin na libre mga gamot, madaming benefits na natatanggap ang ating mga taga-Luzon. Rest assured po, pagkat tayo po ay nahalal, siguro subukan niyo ako, 1 term lang ho. Ipagka hindi maganda ho, you can always take me out on my 2nd term as a mayor. So, hinihiling ko po ang tulong ninyo. Oh. Kaya kung gusto niyo po ng mayor na talagang magbibigay ng libreng gamot, andito po ako at maglingkod sa inyo. Gusto niyo po ng mayor na magbibigay ng libreng uniforme, sapatos, bag sa mga public schools natin, nandito po ako, andang maglingkod sa inyo. Kung gusto niyo po na ang mayor na magbigay ng monthly ng 500 pesos sa mga senior citizens natin at PWD natin, nandito po ako, handang maglingkod sa inyo. Kung gusto niyo po ng mayor na magbibigay ng pangungutangan ng maliliit na negosyante na mahihirap at maralita, makautang ng 100,000 pesos maximum, na walang collateral, walang interest, nandito po ako, handang maglingkod sa inyo. Kung gusto niyo po ang mayor na makakapagdesisyon kung may pasok o wala sa eskwelahan, nandito po ako, handang maglingkod sa inyo. Maraming salamat po at good luck po, Sir Bingbong. Thank you very much. Abangan ang mga susunod na kandidato dito sa Quezon City Hatol ng Bayan. Muli ako si Lala Alvarado ng Quezon City Public Affairs and Information Services Department. Magandang umaga po.